Hey, hey, hey. Ito ho yung part 3 nung ating uh, lecture sa mga CPA, CPAs. CPAs uh, maging haligi naman kayo ng bansa natin, mga kataxpayer kong CPA. I love you. Okay. So ang topic ko ngayon, this is part 3 nung uh, kailangan nating ipaalam sa mga CPAs. Yung RR11-2006 o yung Tax Agent Regulation, yan ho ay paso na. Na-repeal na ho yan ng Republic Act 9298. At nagpapasalamat ho ako sa miyembro ng One Accountant kasi ho sila ho yung nag the way na yung mga administrative rules o regulations ng SEC, BIR, Pati kasama na ho yung uh, Insurance Commission, Bangko Sentral ng Pilipinas, at saka yung iba-ibang administrative body, executive agency ng gobyerno. Tumigil na kayo na i-accredit ang mga CPA. Hindi ho na kailangan ng mga CPA ang accreditation ninyo. Kasi meron na hong accreditation na nangyari. Yun ho yung sa Professional Regulatory Board of Accountancy. Siya ho ang representative ng buong gobyerno ng Republika ng Pilipinas para mag-accredit ng CPA. Ang nangyayari po sa inyo, ah, mga minamahal kong ah, management ng mga kumpa ah, kumpanya, yung mga ah, government agency na yan, nagkakaroon ho kayo ng usurpation of function at usurpation of authority. Mag-ingat ho kayo doon. Baka may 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 mga lawyers o may mga grupo ng CPA. Kasuhan ho kayo ng uh, usurpation of power and authority. Ayan. So ayaw nating mangyari 'yon. Hmm? Tingnan niyo mata ko. Ayaw ko mangyari 'yon. <laughs> so ang pag-usapan ho natin, mga minamahal ko, yung power power, uh, power. Ano ba na to? Mali spelling, powerful. <laughs> Powerful CPA. Ayan. So, babaguhin ko yan mga mayam ng konti. <laughs> at uh, ang ang topic ko ngayon, yung bang scope, uh, yung bang scope ng uh, CPA at yung scope ng tax agent ay iisa. Sabi kasi ng mga taga B.I.R. Hindi, magkaiba yan. Hmm. Okay. So, kung kayo po mga taga B.I.R., eh, may matitino ho kayong kaisipan, ay inaanyayahan ko ho kayo na makisalo sa akin at ipaliwanag dun ho sa may, may problema sa kaisipan. <laughs> Tungkulo ito sa ating uh, na natatanggalan ho, eh, ito, masama, masama ang kalooban ko eh. Natatanggalan ng na hanap buhay ang mga CPAs. Iniisip ho nila na hindi magandang tumira at maghanap buhay sa Pilipinas. Kaya marami ho kong kaklase. <laughs> o mga kaklase ko na nasa abroad na mga CPAs ng Republika ng Pilipinas, binabati ko kayong lahat. So pag-aralan ho natin yung scope of services ng tax agent. Ayan po. So pag-aralan din natin yung scope of services ng CPA. O, so napag-aralan na natin kung sino mas mataas, yung Republic Act o yung RR. So again, ituturo ko yung sikreto ng pag-analyze ng batas. Okay, para hindi ho kayo magkaroon ng butas, mabutasan ho yung inyong pitaka, mabutasan yung inyong ah uh, ang tawag nito, bulsa. o oh, di ba? Pag nabutasan yung pitaka niyo, nabutasan yung bulsa. Natural, uh, uh, mag-erode -e yung inyong pera, mawawala sa bulsa niyo, mawawala sa pitaka niyo. Eh, di wala kayong mabibigay sa pamilya nyo. So, pag-usapan natin. So, i-post nyo lang ho ito. Uh, tingnan ho ninyo. Basahin ho ninyo. Hindi naman ho masamang magbasa. Okay? So, naka nakasulat ho rito sa ginawang RR11-2006. Ano yung mga functions? Ayan. O duty. Ayan, ayan niya, Duties. Or obligation. eh Mga iba-ibang salita eh. Nang isang tax agent. Okay? Okay. Ngayon, tingnan naman natin yung uh, scope of service ng isang ha, matino, matino at matino. <laughs> Marami ko kasi mga kasamahan ko, kabaro kong mga CPA, e eh, walang katinoan ang pagpapraktis. Uh, katulad katulad na nangyari nito, nagkaroon ng 70 million deficiency assessment yung isang taxpayer because yung beginning inventory ng previous year, eh, 100,000 lang ang inilagay. Tapos, tineri forward ng succeeding year, inilagay 20 million. Eh, natural, magkakaroon ng deficiency tax yun. At presume correct yung assessment ng BIR. Oh, hindi matinong CPA yon. Pag uh, ang gano'n ang ginawa nyo sa financial statement nyo. Yan yung tatlo singkong CPA. Oh, mga tatlong singkong CPA, makinig kayo. So, ito po yung... Uh, scope of services ng isang CPA. Pag sinabing scope of services, yan po yung obligation niya sa inyo. Base ho sa kontrata na pipirmahan ho ninyo. Yan ho yung function niya. Kung nag-iisip kayo, ano ba function ng CPA? Pumunta lang ho kayo rito sa, uh, dito sa Republic Act Section 4 9298 na Republic Act. Malalaman nyo na kagad kung anong services ang bibili niyo sa CPA. Huwag kayong bili ng bili ng services. Hindi ho natin may iwasan may mga scammer na CPA. Okay, whether yan ay malaking CPA o maliit na CPA, wag ho kayong magtiwala, i-validate. Ayan. So, ito ho yung uh, scope of services. Ito ho yung duty nila. So, ngayon, ano ginawa ko? Okay, ang, ginawa ko po ngayon, mga ka-taxpayer kong minamahal, ah, kinompare ko yung function na nasa RR11-2006 at sa rr 892 so nilagyan ng criteria so nilagyan ko siya ng conclusion which is my opinion so sa mga uh, may sariling opinion good ho yun. kasi ibig sabihin independent kayong tao at may sarili kayong opinion at hindi kayo sunod-sunod sunod sa mga CPAs na scammer okay pag ang CPA yearly audit, binayar, binayaran mo ng 5,000 scammer yan. 5,000 pesos is scammer. Walang mabubuhay sa 5,000 pesos bilang CPA. Tatlong, si tatlong CPA niyan. So ngayon, may criteria. Saan ko nakuha yung criteria? Eh, kinumbayin ko itong dalawa para mag-start ako ng criteria. So ito, professional criteria. Okay, kinumpir ko. Tapos, nag-conclusion ako ng sarili ko. O, kaya ano conclusion ko? Ito, basahin nyo. O, oh, certification and audit. O, oh, kinumpir ko yung dalawa. Ganun lang kasimple, sir. Kung gusto ninyong manalo o oh, mabit ang mga deficiency assessment ng BIR, simple lang ho. Compare and conclude. Compare and conclude. Compare oh, and conclude. O, ganun lang ho. So, Compare and conclude. Compare mo yung sinasabi ng BIR at sinasabi ng Republic Act. Ang Republic Act na ito, again, PRBOA. Professional Regulatory Board of Accountancy. Yan ho ang gumagawa ng rule. Tapos, ayan, preparation ng official documents or official statement. Representation sa BIR. Accreditation requirement. Paggawa ng tax return. Post nyo na lang, ho. Hindi ko nababasahin sa inyo ito. Government Compliance and Filing and Professional and Assistance Advisory, Scope of Clients Representation and Engagement in Related Activities. Yan po ay, again, ayun mo sa aking pagsasaliksik, eh, yan po ay uh, function at duty ng PRBOA. So, para ho sa inyong karagdagang kaalaman, ito ho ay ipakikita ko sa inyo. Bakit ayaw nitong magpunta riyan? Dito ko na lang ilalagay. Ah, so, okay, okay, okay. Okay, ito, ito ho yung aking Facebook, ha? Ito yung Facebook ko bago ko, bago ko tawag nito. Isara itong aking uh, lecture board. Ayan. Pakita ko sa inyo yung Facebook account ko. Para meron ho kayong pupuntahan. Ito ho yung Facebook account ko. Ah, nasa right monitor ko eh. Ayan. Okay? Nandiyan ho pinopost yung aking mga... Mga ano. Mga... Uh, activity. Okay? Pinoproteksyonan ko po. Sir, ma'am. Kung takot ho kayo sa proteksyonan ang inyong karapatang pantao. <laughs> karapatang pang negosyo. Ayan, ito po ay uh, gagawin ko para ho sa mga CPAs para sa susunod na henerasyon. na. So karagdagang kaalaman lang po, uh, pag-aralan nyo ito, napaka-importante. Ito po ay related ho sa salamat ho kay ito to mga taong to, salamat sa kanila. Mga lawyers din ho yan, mga taong yan. So labanan ho natin yung mga abuses sa ating government ah uh, hindi man natin gustong makulong ang mga government official, eh, matanggal lang ho yung mga tinik na iniiwan nila sa mga taxpayers. So, sampung taon ho ito bago natapos. so Ay, hindi. Oh, sampung taon to. Ayan. Ito po, uh, maganda ho itong activity na to. Basa-basa -basa kayo ng mga court decisions, lalo na ng Supreme Court. Because malaki ho ang maitutulong niyan sa buhay nyo. Alalahanin ho ninyo, naglalakad ho tayo under the umbrella of our laws. Hindi ho umbrella ng ninong ko, uh, ninang ko. <laughs> Sino kakilala ko? <laughs> Hindi ho ganon. Okay? So, sabi nga nung isang matalinong tao, yung mga taong bobo, mga taong walang alam, ha? Ah, mga taong na uh, korap, uh, takot yan sa batas. Okay? At hit uh, hate na hate nila ang taxation o ang pagbabayad ng buwis. Pero yung mga taong matatalino, matitino, ah, lab na lab nila ang pagbabayad ng buwis, pa, bakit nila lab? Simple lang. Kasi pinag-aaralan nila yung tax system at nag, uh, gagawa sila ng sarili accounting rules and regulation para mabit, uh, mabit up ang uh, tax system So, pag alam mo tax system, madali hong mag-escape. Sabi nga nila, escape yung word, ah. Mag-escape or mag-extinguish ng tax obligations. Mas marami ho kayong matitipid na taxes. Tingnan nyo yung Facebook, walang binabayaran tax daw. Tingnan nyo yung Google, wala raw binabayaran tax daw. So, anong, anong ginagawa nila? They play with the system. Okay, with, ah. Not without. <laughs> Within the system, maraming loopholes. Turuan ko kayo. Turuan kita. Ikaw, nakikinig ka sa akin. Turuan kita. I-email mo ako. Thank you very much. See you in my next video. Okay? Marami pa tayong i-anong ah, video. Tax bookkeeping, tax audit, BIR audit, letter of authority, Oplan kandado, final decision on disputed assessment. At kung kailangan ho ninyo ng customized in-house training, i-email nyo ako. At pupuntahan ko ho kayo dyan if the price is right. See you later!